Kasi cigarette, it's allowed. Why cannot we ban cigarette? Why? Because we allow its manufacture and maybe the importation of tobacco. We allow it, pinapayagan natin, tapos we tax them. So yung produce nila, yung sigarilyo na lumalabas sa factory, hindi natin mapigilan. Kaya pagbili na sila sa tao, wala. Pero sabi ko, harmful yan. So hindi mo magamit yan kung saan-saan. Noon marami, pati ako ng sigarilyo eh. Pero pagdating ng panahon, hindi dyan sa hagdanan. Paghanap ka talaga saan, karamihan yan, wag rin sa kubita dyan sa loob ng building. Pag maamoy, nawala. At yung naghinto ng sigarilyo, alam ninyo gaano ka mas mabaho sa amin yan. Yung sigarilyo na talagang you'd hate it. Kaya gano'n. Nicotine. Itong sabi, itong vaping, may nicotine. Kung hindi ka ba ulol, may nicotine, pero may nilagay kayo ng mga flavoring dyan. At mga, hindi ko alam kung ano. Hindi mo kasi in-import yan, dinaano sa FDA. Usually tayo, we follow the Western standard. Pag lumusot yan sa Amerika, lusot yan dito. Pero ganito, ang nigarilyo ka, baby, sabi mo, pareho rin nigarilyo ka. Sabi mo sa...